Perfect. Yan. Hindi ako para... It's a Sunday and what I gig karon, so magluto ta na ako'y atay o pork. Okay, maura man itong madog-daog dali. So luto na to is kanang pork and liver adobo. Maura. Medyo lain akong tutunlan, medyo naka-sore throat ko. Uso kayo na diri karon sa Cagayan de Oro. Si Rusty Pod, anak. Anyway, nagpa-check up mi kaga last week. So, advice sa doktor, medyo kailangan tayo ng more veggies. So, natay pipino. May pang pipino, dako. Okay. May pakamatis, magsalad na lang punta, no? Okay, anyway. So, nabot na po ng akong gipang order sa Shopee. Suga. Para mas clear ang atong mga gabuhaton diri. So yon, okay? So let's go. What? Sabaw? Salad lang yan eh. May nagpa-bet said lang. That? Ay, man ang college. Wala pork. Pork eater, you know. Ito si Jack at ang cute na anak mo si Christine. Jack! Gusto mo sa paway, ha? Ito ngayon. What on purpose? O yun yung namin mo? Unhurt. There you go, busog. Problema sa akong mga anak, hindi mo kaon og atay, pork ra, gipamili tanan. Sila kabalo sa among panahon sa una, grabe na kinakalami ng atay. Labi na ng atay, butag patatas, sana ba? Kini ko mga anak, pork eater yun. Ang atay, di mo kaon. Saan na yung mga bataana? Mas gana pa magsiging noodles o pansit canton. Anyway, lami rabi ang atay. Paborito ni Mrs. ang atay. Okay? Another day, another cooking vlog.